maganda yun na ibigay sa akin na title na How the Pandemic Made It Easier for the OFWs to Invest. Easier in two ways. Yun yung i-explain ko sa inyo mamaya. No? Sandali, minimize ko lang ito. Yeah, okay. Una, ilagay nyo sa isip nyo na real estate lang is the only investment na wala kayong pagkakamali na hindi pwedeng makorect in time. Ito ang pinaka-basic principle ng real estate. Real estate is always a long-term investment. No? Kahit gaano kayo magkamali sa real estate investment nyo, in time, makakahabol yun. That's the reason why, as an agent, never na magpe-promise kayo doon sa kliyente niya, ma'am, bumili na ho kayo ngayon, next year, dodoble na ho presyo niyan, or titriple na ho yung presyo niyan. Kaya nawawala ng tiwala sa atin yung mga ibang clients dahil maraming ahente ganun mag-present. Never do that. No? Lalo na sa mga experienced na investors. Now, bibigay ko sa inyo ngayon, i-share ko sa inyo, number one, overview of the current real estate market. Ano ba yung nangyayari ngayon dito sa real estate market? But today, I do overviews for commercial and then office and then retail and then industrial. Pero sa ngayon, magfo-focus tayo ngayon sa residential market, specifically sa market na binibenta nyo. Ngayon, kailangan nyo malaman sino ba yung target market mo for future resale of tenants. This is if in case na yung mga buyer nyo pang investment. So gusto nila magbenta in the future. Ngayon, ano yung kailangan yung bantayan ng mga markets? Saan sila? Paano sila pupuntahan? Saan sila papunta? Anong mga areas ang pinupuntahan nila? Anong areas ang nag-grow? So, saan maganda mag-invest? Ito yung kanina, how the pandemic made it easier for the OFWs. Paano ba napadali? Alam mo, mas marami pa nag-inventa yung mga tao ko during the pandemic habang nandito ako sa bahay. And I don't even see my agents. And they're selling properties outside Metro Manila. Why? Dahil dito sa internet, sa online. Kaya kung sino man sa inyo, kay matanda na kayo, kay 50, kay 60, I'm 56 years old, but then I don't have a choice kung hindi i-adapt to. Ano? Why? Because wala kang choice. At doon papunta ang market. Going digital, going online. So, mas napadali ngayon because hindi mo kailangan mag-tripping. Hindi mo kailangan magpakape ng kliyente. Hindi mo kailangan mag-meet sa labas at magbihas at mamasahe. You can do selling online. Load lang yung katapat mo or Wi-Fi lang katapat mo. Another thing is why real estate growth is imminent. Palaki at pataas ulit ang real estate. Whether you like it or not, palaki tayo. Imminent. Ibig sabihin, hindi mo mapipigilan ang pag-grow ng real estate. Whether may benta ka o wala, tignan mo yung katabi mo, bumibenta. So ang problema, wala sa market, nasa mindset. Okay? Wala sa market, nasa mindset. Now, bakit real estate is the best investment pa din? That is what I will also share later. Okay? Now, just to give you an idea on what I do. Sinabi nga niya kanina, I've been in the business for 32 years. Now, the reason why this introduction is very important is para malaman nyo kung saan, where I'm coming from. Ano yung basis ko dun sa mga pipresent ko mamaya. Now, I have a company called Habitas Developments. We are a consultancy company. We give advisory and consultancy or management para dun sa mga property owners na gustong mag-develop or sa mga international developers na gustong mag-develop dito sa Pilipinas. We give consultancy engagements sa Russians, Japanese, Chinese,
markets na developers na gusto mag-develop dito sa Pilipinas. We are heavy on information, research, so, project studies. So kaya karamihan ng data na makikita niyo dito galing sa intensive research na ginagawa ng grupo. Now, I also have a market center called KELLER Williams. Ang KELLER Williams ang isa sa pinakamalaking real estate network in the world with over 180,000 agents worldwide. No, so we're also selling for Vistaland, pero on the different markets, no, sa ibang markets, sa ibang brands nyo. Now, okay, so that's my website. Yes, meron akong book bago mag-pandemic. At okay, another one is that nakikita niyo meron akong real estate news. Real estate news is something na ginawa ko nung August 8, 2020 dahil sobrang frustrated na ako, sobrang disappointed na ako sa pagbukas mo ng dyaryo, negative news, patayan, corruption, murahan, lahat na lang bad news, no? So I made my own, I created my, I opened a new company and created my own newspaper, realestatenews.ph. This is now the #1 real estate news magazine or newspaper para sa in the Philippines, no? Most are good news about developments dito sa Pilipinas, infrastructure, lahat ng tungkol sa real estate. Kaya kung kayo, as a seller, very important na nalalaman nyo kung ano yung nangyayari sa real estate para meron kayong advice na naibibigay dun sa kliyente nyo. If you're the buyer, kailangan nyo din mag-update nito para alam nyo kung saan meron mga potential na investments. Marami din tayo mga, I'll give an example. Bria, incidentally, I'm thankful for Bria and all the other 7 companies of the MB Villar Group for being one of our top advertisers and supporters dito sa real estate news. No? Okay. So this is what we share dun sa mga tao. If you Google Real Estate News Philippines, you'll find that we are #1. So even foreigners, anybody around the world, kung sinong maghahanap ano ba nangyayari sa Pilipinas, real estate news in the Philippines or Philippine real estate news, they will see that nandun ka sa top search, no? And then we have Lamudi. Actually, sometimes Lamudi is nasa taas, nasa baba. Okay. Now, for the past 15 months, I've been doing a lot of webinars, both locally and internationally, for different developers, different organizations, again, both locally and internationally, about the Philippine market, no? Ke office yan, ke residential, ke industrial, and even also trainings, no? Okay, ito yung boss niya din, si Mr. Mark Villar. So, I do trends about ano bang mangyayari dun sa real estate, but for 2021, walang nakakaalam. Walang nakakaalam because hindi pa natin masabi yung the virus, no? But there's some good news. I will show you the trend later, no? Very familiar with the questions of the OFWs because I've done a lot of webinars for the OFWs. This one is what I did for New York last May. Now, ito yun. Yung iba, kung ang mga pinakikinggan nyo, yung mga standby doon sa kanto, walang binasa kung hindi tabloid na puro masamang balita or puro pakikinig doon sa mga bad news na mga YouTube na mga trolls or what na masama rin balita, wala talaga kayong
maririnig, kundi bad news. But do you know, in the past 20 years, kahit ano pa nangyari dun sa bansa natin, kahit sinong presidente, we have sustained a growth of an average of 6% per annum. That's an average of 6% over the past 20 years. So steady lang tayo, regardless kung sino yung naging presidente. Each president, kahit gaano sila kamahal or kinamumuhian, all of them have contributed to what we call the fundamentals ng Philippine economy. You see, pag tinignan nyo, steady tayo dito at about 6%. In 2010, sabi meron tayong isa sa pinakasikat na economist natin, si Bernie Villegas. Nung umattend ako ng meeting niya in 2010, this was before the election. Sabi niya, kahit sino pa ang maging presidente, kahit sino during that time, because it was a fight between Noynoy and Binay. Sabi niya, kahit sino maging presidente, kahit si Vice Ganda maging presidente, we are going to grow by an average of 6% per annum. Kahit gaano kasama pa siya. So 6% na yan. Why? Because yung fundamentals natin nandyan na. Malalam niyo kung ano yung mga sinasabing fundamentals. No? Now, yun nangyari 2019, hindi lang tayo to, kung hindi buong mundo bumagsak. Same thing na nangyari noong 2008. 2008, bumagsak din tayo because this is global. Pero, the other countries, sumadsad talaga negative. Tayo, nag-grow pa tayo. Pero nasa mga 2.5% lang. But the whole world became negative. So, bumagsak tayo in 2020, minus 9.6. Pero ito yung projection ngayon sa 2021. This is a very important slide. And ipapakita ko sa inyo yan about 3 times during this presentation. Now, ang kagandahan sa Pilipinas ay praktisado tayo sa hirap, praktisado tayo sa crisis, praktisado tayo sa kalamidad. Imagine, 32 years na ako. Naranasan ko na yung pinatubo, yung earthquake, yung pag-alis ng mga bases, yung dollars, yung lahat na ng delubyo nandito nun. Also in 1997, the Asian crisis. Also in 2008, during the global financial crisis. Sanay ang Pinoy. So sa bawat pagsubok, may natututunan tayo. Kaya medyo magaling umiwas na si Pinoy. Now, imagine, kung araw-araw ang binabasa nyo, ganyan kadumi or ka-negative. Hindi ka pwede sabi nga, you cannot have a positive mindset if you keep on feeding your mind with negative inputs. Puro basura yung nilalagay mo sa ulo mo, hindi ka pwede ngayon magkaroon ng positive output. So kalimutan nyo na yung mga gigising ka, magkakape ka sa umaga, tapos masama na yung kape, masama pa yung sigarilyo, at masama pa yung dyaryo mo. And that is how most of us start our day. Inumpisa natin araw natin ng ganun. Basura kagad sa ulo. Paano mo makikita yung opportunities? And then, puro tayo reklamo. Okay? Now, maraming magandang balita, pero nakabaon dun sa loob ng newspaper. Why? Because yung magagandang balita, hindi pinapansin sa dyaryo. Pag masamang balita, dun nabibili. Dun na-attract. I will ask you, ano yung mga viral na mga fino-forward nyo? Good news o bad news? Pag nakatanggap kayo ng bad news, chismis, fake news, naka-forward ka agad. Gusto mo ikaw mauna. Di ba? Ako, dati ko pa alam yan eh. Pero pag good news, wala lang. Nilalagpasan. We are wired towards that.
Ganun yung programa nun sa utak natin. Ngayon, kung ikaw, ganun ka din, I'm telling you, walang mangyayari sa'yo. Kung ganun ka din, walang mangyayari sa'yo. We have to start spreading good news. We have to start spreading good news. Kagaya nito, tignan mo ito, May 24, sinabi niya, Philippine recovery, laggard in Asia. Pero alam mo bang laman itong news na to? We are going to grow by 5.3%. Positive news, pero napaka-negative ng title. So ang ginawa ko, the following day, sa dyaryo ko, nilabas ko siya ng Philippine economy predicted to grow by 5.3 this year. The following day, 25. And look at what happened. Pareho lang naman yung contents, pero binago ko yung title. Tignan mo yung nangyari after 1 week. Binawi nung writer mismo, nung bulletin mismo, yung claim nila na magiging kulela tayo. Sila mismo binawi nila. Why? They realize that hindi naman totoo. So that's what I do. That's what I do for the newspaper. We have a lot of good news na nandito sa atin. Hindi lang lumalabas sa newspaper, sa headline. Kaya hindi na kayo mahihirapan maghanap. Read, subscribe doon sa Real Estate News. Now, ito pa. Karamihan sa atin, pagbasa ng headline, hindi na binabasa yung body, feed forward na kagad. And guess what? The reason kung bakit sinasabi ko sa inyo to is because karamihan ng tao, ganun talaga. Karamihan ng tao, karamihan din ng buyers nyo, ganun yung nangyayari. So, in short, negative yun na sa isip nila. Negative. Kaya kung ikaw, negative ka din, itong nabasa niya, itong nabasa mo, parang kayo negative. How can you convince your client to invest in real estate kung pareho kayo negative na basis? Now you get my point. So, pag yung kliyente, meron siyang 100 news na bad news, ikaw meron ka namang 110 news na good news. Otherwise, baka mas marami pa siyang bad news kesa sa'yo. Okay? So this one is very important. I'll give you an example. Last May 24 last year, June 24 last year, about 400,000 OFWs, I think a lot of your clients are also OFWs, about 40%, about 410,000 ang pinabalik, ang bumalik. Anong sabi ni Dole nung June? So April, May, about 410,000. Sabi ni Dole nung June, naku, babagsak ng 40% ang remittances in 2020. 40%. Imagine kung hindi ka ba mapapraning nun with that 40% drop kung naniwala ka. However, look at what happened. The following month, July, nung July, tumaas na siya ng 7.6%. Pagdating ng September, tumaas pa siya ng 9.1%. Pagdating ng December, balance na tayo. Halos pareho yung remittances nung 2020 tsaka 2019. Imagine kung naniwala ka na 40% ang bagsak. Baka inatake na sa puso yung iba doon. Right? So, the reason why we know this is because we do a lot of research. Bakit? Bakit hindi ako naniwala? Bakit hindi ka naniwala na babagsak ng 40% yun? I'll show you. This one is the latest study last year. Para sa inyo na na sellers ngayon, tignan niyo mabuti ito.
especially those na ang market nyo OFWs. Pag binasa mo sa dyaryo, 410,000 pinauwi na. Masyado ka mapaparaning, no? But if you do a study kung ano ba ang composition ng mga OFWs natin, 81% this year, no? Last year, it was 85%. Wait. Okay. 81% ng OFWs natin na umalis in 2019, which is about 2.2 million, which is the highest, no? Nandun sa Asia, East Asia, Southeast Asia, Western Asia. Wherein mga 2 hours to 3 hours lang yung biyahe. Ang nasa North America, 8.1%. Ang nasa Europe, 7.7%. Tumaas na tayo. Dati 5.4% lang ang Amerika natin and 6.4% sa Europe. So yung last year, tumaas yung deployment dun sa countries and at a different profession, more on the skilled professionals. But karamihan nandito sa Asia. Now, ito ang importante. Tignan mo, anong klase ba ng mga trabaho nila? Anong klase ba ng trabaho ng mga nandito sa nakaramihan, no? Okay. Almost 40% ng mga na-deploy nasa elementary occupation. Alam niyo ba elementary occupation? This is what you call skill number 1. This is more manual, maybe helper sa farm or sa street sweeper or whatever. Pero ang income level nila is about 17 to 20,000. In short, hindi pa sila yung kayang bumili ng mga lalo na kung bago, no? Hindi pa sila yung kayang bumili ng real estate. Okay? Now, yung pinauwi last year, about 400, about 90% of them nandito sa chart na to, nandito sa grupo na to. That's the reason why hindi masyado na apektuhan ang sales ng mga developers. In fact, a lot of developers, alam ko yung ibang Camellia or ibang Bria nyo, especially the Visayas, no? Mas lalo pang tumaas ang benta nila during the pandemic. Okay? So, again, 40% nandun sa elementary occupation. So, that's the reason why hindi masyadong apektado yung real estate for that market. Now, the reason why I'm telling you this is because kailangan mo malaman kung sino yung mga tatargetin mo na bibentahan mo. Sino ba yung kayang mag-invest ngayon? Right? Anong presyo ang kaya nilang bilhin? Saan sila bumibili? Anong klaseng projects ang binibili nila? Condominium ba o house and lot? Now, sino yung mga, in terms of volume ng pera, pinakamarami yun nandun sa elementary occupations dahil nga sa sobrang dami nila. As a whole, malaki yung naiambag nila sa Philippine economy. But individually, hindi pa nila kayang mag-invest. Not unless medyo matagal-tagal na sila doon. Ang karamihan sa atin, nandun sa professional, technicians, and sales and service. Pati yung dito, yung plant operators. Ito yung malalaking, these are skilled workers na ito yung market natin, no? So when you do your targeting, when you do your online targeting, alam mo na ngayon kung pag inedit mo yung Facebook postings mo, alam mo na yung audience. I'm sure the millennials can relate to this.
alam mo yung audience kung sino ngayon ang tatargetin mo. Okay? So, check out this one and you can screenshot this one. So, that's what you target. Ngayon, pag tinignan mo, 85% nandun sa Asia, pero pag tinignan mo ang USA, mas malaki ang remittances. Why? Dahil nandun sa klase nung trabaho. Right? Yung isa sa mga listeners dito ngayon, sila Kuning, dun sa company nila, I just saw the other day, isang tao na isang bagong agent na nasa US, nakabenta ng 11 units for an expensive project. Because US is still a very, very stable market. Now, dun sa mga pinapadalang pera sa atin, unang pinagpupuntahan ng pera nila, food. Ang second, bahay. Either sa pang-upa or sa pang-invest nila or pang-upa nila. So, you will always be a priority. Okay? So, hindi siya pwedeng iitsapwera kahit anong crisis pang meron. Bahay is bahay. Kakailanganin yan. Now, ito, very important. Nasaan nanggagaling ang karamihan ng mga na-deploy natin dun sa all over the world? Region, of course, sa NCR, almost 10% lang. Saan ang pinakamarami? Sa Calabarzon. We have about 20% sa Calabarzon. May project si Bria sa Calabarzon? Yes, madami. Sumunod, Central Luzon. May project ba si Bria sa Central Luzon? Yes, marami. Susunod, Western Visayas, Eastern Visayas, Western Visayas, Central Visayas, and Bicol. Kanina, kausap ko si Aiza, and these are the 5 regions na nandun ang presence ni Bria. So you are on the right track. Kaya kung kayo, nandyan kayo sa areas na yan, nandyan ka sa Bulacan, Pampanga, Calabarzon, at wala ka pang benta, ang may problema, ikaw. Hindi yung market. The market is there. Paano mo na lang sila aabutin? Okay? That's another training that I do. But paano mo sila aabutin? Again, wala ang problema sa market. It is in your mindset. Ngayon, tignan mo. So nakita mo na kung saan galing yung galing yung mga OFWs. No? Ang real estate is driven, the appreciation of real estate is driven by the population growth. Pag lumalaki yung population dun sa area, malaking population, dun nag-appreciate yung real estate. Now, ano-anong areas ba yung lumalaki? Of course, itabi na natin sa NCR. NCR, tayo, dito sa Metro Manila. Very important to note then, yung growth ng NCR, hindi lahat yan dahil sa pinanganak dito. Marami, nagmamigrate. So kasama dito yung migration, no? Galing sa ibang regions, lumilipat dito sa Metro Manila. Ngayon, tignan mo ulit kung sino yung mga growing region. Region 4A, Calabarzon. Region 3, nandiyan ulit Central Luzon. Western Visayas, Central Visayas, Bicol region. Again, nandyan kayo sa tamang lugar. Uulitin ko, walang problema sa market. Kung wala kang benta, nasa iyo ang problema. Okay. You have to build up your skills. Makinig ka dun sa mga trainings na pinapagawa na hino-host ni Bria. Hino-host nila yung mga training sa inyo para makabenta kayo because the market is there. Okay. Yan. Lahat sinasabi na tayo ang isa sa pinakamabilis na magre-recover this year. Fitch, BBB pa rin ang rating natin.
World Bank, magbabounce back out tayo sa 2021. Again, hindi ako nagsasabi nito. ADB, tataas tayo ng 6.5%. Si Nomura, one of the biggest financial companies in Japan, sabi nila 6.8. However, kung meron kayong access, I think iba na sa YouTube. If you see some of my predictions since December, sa akin, masaya na ako kung mag-grow tayo ng 4%. 4% this year is fantastic already. Okay? Now, siguro itong mga ibang international institutions, meron silang alam na hindi ko nakikita. Baka alam nila yung mga investors nila papunta dito. Kaya expected nila ganito ang taas, which is good. Pero sa akin, masaya na ako, maka 4% tayo. Basta positive, that's good. Sabi ni Hong Kong Bank, lalaki tayo ng 6.5%. Okay? Ngayon, biglang, nung March 29, sabi, okay, lockdown ulit. Sarado ulit. Tapos ngayon, naka-lockdown ulit tayo. Sabihin, back to square one. Talaga bang nag-back to square one tayo? Actually, hindi. Dahil yung March lockdown natin last year, totoong lockdown, as in hindi ka makakalabas, walang tao sa kalye, and hindi ka makapunta sa grocery, sobrang higpit. Ngayon, lumabas ka, traffic. May checkpoints, walang tao. Okay? Tapos, bukas pa rin ang economy natin. See why we cannot afford another lockdown. This one is very light. Now, look at what's happening. This one was a report by Colliers last week. So ito very fresh then. So, ang growth forecast natin is between 4.9 to 7.9, which is good. Last year, nasa ano tayo? Minus 9.6. Minus 9.6. Nakita mo yung drop pa. Actually, maraming bumili dito sa between June of last year hanggang nung December. Yung iba naghihintay ng, bababa pa yan, bababa pa yan. Okay. Ngayon, yun talaga, yung mga wise investors talagang bumibili pag bagsak ang market because they want to buy at a low price. Yung karamihan sa atin ng mga buyers, nag-i-invest lang pag uso na, which is a common mentality. Uy, boom ang real estate ngayon, makapag-invest nga. Mali. Mag-i-invest ka pag ganitong time. Mabait ang mga developers, mura yung mga properties, maganda mga payment terms. So this is the best time to invest. Ito, tanong mo na lang yung kliyente. Ma'am, ano bang mas magandang time na mag-invest? Pag mababa ang presyo or pag mas mataas ang presyo? Pag tinanong ka, maganda ba mag-invest ngayon? Ma'am, ibabalik ko sa inyo yung tanong. Kailan ho ba mas maganda mag-invest? Pag bagsak ang presyo, pag mababa ang presyo, or pag nakabalik na sa taas yung presyo? Siya na ang sasagot ng tanong at siya na ang bibili sa'yo right there. Okay? You don't even have to present. Siya na magsasabi. Now, nakita mo to, bumpy road to economic recovery. Pero, 7.9, pero magsastruggle tayo. Good news. Look at the date of this one, August 8. August 8, the other day, anong report? Sabi nila, wala na tayo sa recession. Recession is a series of 6 na tuloy-tuloy na bagsak. Kagaya nung nangyari sa atin last year. Tuloy-tuloy na bagsak every month. 6 months ka na dire-diretsong pababa. That's what you call a recession. However, during the recording has stopped. However, hello, can you still hear me? Yes, sir. Am I good? Yes, sir. Okay. So, nung second quarter, tumigil na siya, mga kaibigan. Tumigil na siya. At sabi nga ni Nikkei Asia, we grew
pumasa tayo nung second quarter. Anong itsura nun? Okay, anong itsura nun? Ito na yun. Sabi ko sa inyo, this is a very important slide. You will see this a couple of more times. Nasaan tayo ngayon? So itong nakikita mo itong pinakababa, ito yung nag-dive na sa early this year. Pero sinabi na nga tapos na yung recession ng second quarter, umangat na tayo. So where are we? You are here. Nandiyan na. Nandun ka na sa pataas. So, kung meron kayo mga buyers, wag na sila maghintay na pababa pa dahil tapos na yung kwento nun. Tapos na ho yung pababa. Pabalik na tayo dun sa taas. So, kung gusto nyo pa maghintay hanggang dun sa dulo, it's up to you. I'm telling you, the price will not be the same. The terms will not be the same. Developers will not be the same. Because syempre kailangan nilang bumawi. So in short, tapos na ho yung kwento ng bagsak at umaangat na ho tayo. You are here. So bakit ba napaka tibay ng real estate ng Pilipinas? Bakit ba napaka resilient, no? Yan ho yung term. Ba't ba napaka resilient? Kasi ho, napakalakas nung domestic market natin. We have a very strong domestic market. Hindi nyo nararamdaman dyan, but dito sa Manila, marami ho, I'm sure nabalitaan nyo na maraming condominiums dito sa Manila. Ang condominiums dito sa Manila, mga buyers medyo kakaiba. Hindi lahat Pinoy, hindi kagaya sa inyo 100% Pinoy. Now dito, halo ho, maraming mga foreigners din. Pero ang malakas natin ang domestic market. And hindi nagbago ang tinatawag natin key drivers. Ano ba yung nagpapatakbo ng real estate natin sa Pilipinas? Hindi ho siya nagbago. Ipapakita ko sa inyo. Another thing is nalaman na ng tao, na-realize ang tao na ang real estate investment lang ang kaisa-isang investment na nagprotekta sa atin noong may virus. Di ba? Sabi nga, stay home. Ngayon, stay home tayo. So yung real estate natin, yung investment natin na real estate, hindi yung kotse natin, hindi yung alahas natin, hindi yung bag natin, hindi yan na nagprotekta sa atin sa virus, kundi yung real estate natin, yung bahay natin. Kaya kung ikaw, ahente ka na binibenta mo ng Bria, wala ka pang Bria, you should buy now. Okay? You should buy now also. You should invest now. This is the only investment that will protect you from the virus in the future. Hindi ho ito matatapos. Tuloy-tuloy na ho itong mga virus. We have to live with it. Now, ito yung tatlong demand drivers ng real estate kung bakit matibay ang real estate natin. Una, yung population natin, urban population growth. Ito ang pinakamagandang, tawag natin ho dito, demographic profile. Ano hong ibig sabihin ito? Ito yung itsura ng dami ng population natin. Gaano karami ang bata, gaano karami ang working class, gaano karami ang matanda na kumukuha sa na tinatawag natin age dependence. Ito yung mga kumukuha ng pensyon. Yung mga nandun sa level na yun ng mga matatanda na 70 above, wala pang 3%, about 3.5%. Okay. Ang working class natin, ang pinaka, ang average is about 24 years old. No? Now, alam niyo ba, about 20 years ago, nung panahon ko, ang mga bumibili ng bahay, ang average age nila is between 35 to 39. Bakit to?
Yung time na yun, hindi pa naman ganun kauso yung mga OFWs or yung mga OFWs noon. Medyo hindi pa nakakapagpundar ng maayos. Plus, karamihan ng OFWs noon nasa Saudi, workers, wala pa masyadong skilled workers natin. So, 35 to 39, ito yung mga bumibili ng mga bahay. Dahil kasi karamihan sa atin, empleyado, pagpasok ng trabaho, magsa-start sa baba, mapopromote, supervisor, manager, by about 30, 35, tumaas ang sweldo, dun pa lang sila nakakapag-invest. Pero sa ngayon, bumaba na. Nasa 25 to about 39, yung iba pa nga 22 years old nag-i-invest na. Why? Mas malaki na yung kita nila. Pangalawa, bumaba naman yung payment terms ng mga developer. So nag-meet dun sa gitna. Malaki yung kita niya, ginawang magaang yung monthly. I think si Bria ganun din, magaang yung monthly. So, ang kailangan na lang is maparealize nyo dun sa buyers kung ano dapat ang priority. Telepono ba? Rubber shoes ba? Or bahay? Ihulog mo na lang. During the pandemic, na-realize ang tao na pinaka-importante is investing in real estate. Stay home. Ganda-ganda na rubber shoes mo, hindi mo naman mapakita sa Zoom. Hindi mo naman mailabas. Di ba? So, useless ho yan, luho. Karamihan ng OFWs natin, na-realize na kailangan na nilang mag-invest sa real estate. Ito ang secret ng Pilipinas ngayon. Young, skilled, educated, English-speaking population. Ito ang very important din na slide. In the next few years, yung growth ng mga nasa age 65 above, mag-grow ng mabagal lang, 1.6%. Yung nandun sa 0 to 24 years old, ito yung mga dependent pa, aakyat lang ng 0.3%. Why? Karamihan ng tao ngayon, hindi na uso ngayon yung 6 na anak, 8 anak, 10 anak. Karamihan ngayon, isa, dalawa. So, our population growth bumaba na, which is good. Anong pinakamataas natin? Yung working class natin. Imagine an economy na ang middle class natin is lumalaki, konti yung sinusuportahan sa dulo because konti yung seniors natin, konti yung sinusuportahan sa baba dahil konti din yung population dun sa baba. Nagiging gradual na yung growth natin. But we have a very big working class. Ang average age natin, 24 years old. Okay? So this is the key. Now, another driver natin sa real estate. Bakit nagkakaroon ng demand? Of course, sa BPO. BPO natin, narinig nyo na yung pogo nun, medyo tumihimik ang pogo, pero okay lang because steady pa rin ang growth ng mga BPOs natin. Sabi nga ni Colliers din, it grew despite the pandemic. Kahit na nung may pandemic tayo, tuloy-tuloy pa rin ang growth ng BPOs natin, which is good. BPOs, mga bata, malaking kinikita, nakakapag-invest. BPOs, mga empleyado na kailangan magrenta para dun sa mga nagpapaupa. Okay, so this one is steady. Okay, break muna tayo. Gusto kong makarinig. Okay pa ba kayo o tulog na kayong lahat? Okay pa po, sir. Okay po. Yes, sir. We're here po. Very active po kami, sir. Are you learning? A lot, sir. Yes, Yes po, sir. Madami po. Okay, good. Now, you see, since April, May, June,
Ang mga dyaryo nakalagay remittances, pataas ng pataas ng pataas. Pataas ng pataas ng pataas. And I think we're going to hit about 7% growth dun sa remittances natin by the end of the year. Tignan mo, partida pa yan. Alam mo kung bakit? Kita mo sustained growth, nalaki tayo. Pero, alam mo ba na bumagsak ng 75% yung pinapadala na, yung dinedeploy natin na tao last year. Why? Of course, the other countries were closed. Noong 2019, ang na-deploy natin is 2.2 million. Actually, 2.2 million to. Ngayon, pero noong 2020, wala pang 600,000 and then na-deploy natin. Wala pang 600,000. Pero, nag-increase pa din ang remittances natin. Ngayon, nai-imagine nyo na ba kung gaano ka wild, kung gaano ka kalaki to pag bumalik sa normal yung deployment natin ng OFWs. Kaya kung ikaw hindi ka pa nakaposisyon on how to do online marketing, on how to capture your clients online, on how to reach out to this market online, mapag-iiwanan ka dun sa pansitan. I'm telling you. So if you are not taking this seriously, sorry ka na lang. Okay? But then, ang daming opportunity ngayon, ang daming buyers, ikaw na lang ang wala. Okay? So, learn how to capture these clients. Now, ito ang keys dun sa investing. Susundan mo yung trend. Susundan mo yung trend. Saan ba papunta yung population? And then, paano ba ang nakaka-apekto kasi is movement ng population and yung pagbabago ng lifestyle. Lahat ng tao nag-improve ng lifestyle. Of course, nagkakapera na yan. Nag-upgrade na yan ng lifestyle. Now, ito yung tungkol sa population. Ipapakita ko ulit. Saan ba papunta yung population? Again, Region 4A, Region 3, Region 6, Region 7, and Bicol. Okay, so sundan mo yun. If your project there, mag-focus kayo doon sa project. Focus on the projects. The good thing, ang advantage nyo ngayon kasi is that you are selling for the biggest developer in the country. Hindi kayo fly by night. Kaya hindi na magtatanong yung buyer nyo sa online. Kaya nga kayang-kaya magbenta online eh. Hindi na kayo tatanungin ng buyer niya, uy, matatapos ba yan? May pera ba yung developer niya? May pera ba yung developer niya? Kung may pera yung developer namin, nagkataon lang ho na siya yung pinakamayaman na Filipino ngayon. Okay? And the biggest developer. So which means wala na yung takot ngayon ng tao. Tatlong factors na makaka-apekto ng real estate natin ng growth ng population, ay ng direction population, and the lifestyle. Infrastructure, technology, and logistics. Infrastructure, yung mga ginagawa sa atin na mga roads, bridges, no? Technology, explain ko sa inyo, and then the logistics. Now, pagdating dun sa infrastructure, ito ngayon, sabi nga, ito again, para sa inyo to. Alam ko, dito sa mga nagbebenta ng condominiums dito sa Maynila, hindi to ganun kagandang good news, no? Dahil, ito, sinabi, investors are looking for horizontal projects outside of Metro Manila. Kaya nga, nagpipiesta ngayon ng mga Vista Land projects, Vista, Camellia, or basta landed projects. Nilupa, yun ang gusto ngayon ng mga tao.
meron kang garden, meron kang open air, meron kang space, no? Yun ang pinupuntahan ng tao. Yan ang hinanap niya. Okay? And then, ito yung sinasabi ko na tungkol sa infrastructure. Ito this is about 100 slides. Kumuha lang ako ng konti. Nung umattend ako ng meeting with Sulong Pilipinas before, nag-present yung, so this was a meeting with industry leaders. So kasama ko din na yan sila. Andrew Tan, Carlos Dominguez were here. So this was in preparation for the SONA. Now, nag-present yung bawat cabinet member and nag-present yung mga director. Kilala niyo naman kung sino siguro to, ano? Okay, so very familiar. Now, I like this presentation because dati, build, build, build was just a slogan. Ito, papakita ko sa inyo yung mga natapos na. Hindi ito plano kung hindi yung mga natapos na. And we should thank him either dahil sa mga inumpisaan nitong administrasyon na to or yung pinagpatuloy nila. I mean, whether sila nag-initiate, whether silang nagpatuloy, I don't care as long as natapos. Okay. So flood control projects, tapos bridges, 5,000 bridges, tapos constructed, upgraded, rehabilitated. Roads, ang gaganda. I travel almost every week in the out-of-town resorts and I use these roads and I enjoy driving. Okay. Tourist, yung mga roads papunta dun sa mga may hirap na punta ng mga waterfalls, may hirap punta na resorts ngayon, meron na din. No? So in tourism will go back into boom. No? For the industrial roads, meron na, konektado from port, seaport to airport, papunta dun sa mga industrial zones. Meron na din. Farm to market roads, meron na din. Tapos, 1,800 kilometers. Inter-island bridges. Yung sa, sino ba nandito sa Cebu? By February 2022, yung Cordoba is going to be done already. The rest, tapos na. BGC-Ortigas link, tapos na about last month. Nadaanan ko na din yan. So, mababawasan yung traffic mo dun sa EDSA. Beyond the Intramuros Bridge by next year. Yung Estelle Pantaleon Bridge, last week, open na din. Okay? Kinokonekta ngayon ito ang Makati and then Mandaluyong. Tapos na rin. Another bawas yan dun sa EDSA. Spine program connecting the entire Philippines. 1,100 kilometers na. Okay, halos patapos na din. From 20 hours to 9 hours. CityBEX, ito will be a program which will really affect itong Calabar zone in the next 5 years. Tapos na si Calax, but then si CityBEX hanggang Nasugbu. Hanggang Nasugbu na yan. So this one will be, lahat ng dadaanan yan. I'm sure may projects kayo dyan. Lahat ng dadaanan yan, lilipad ang presyo. Okay. A lot of the consultants are saying that the opportunities for real estate nandyan sa south and nandyan papunta sa north, which is Calabar Zone and Central Luzon. LX Harbor Link, tapos na. LXC3, tapos na. Stage 3, this is a fantastic road. Dinaanan ko na diyan. Dinadaanan ko lahat ng mga roads nila and I enjoy it. Okay. Alabang-Sucat, yung isang ramp, tapos na. Naiaks, tapos na. Manila, ito pa tapos na din. Kita mo habang nakastock tayo dito sa bahay, all these roads and bridges are being constructed. This one's one of my favorite roads. Again, Jan Sorsogon. I'm going fast na. Huh?
But what I really want to show you is that yung kung saan merong infrastructure, kung saan merong roads, dyan na ang growth ng real estate, no? Ng appreciation ng properties. Data. Okay, so that's for infrastructure. Ano pa yung isang na nakaka-apekto doon sa real estate natin? Technology. Yung technology, itong ginagawa natin ngayon. Dati ba ginagawa natin to 2 years ago? No, pag may meeting tayo, o punta tayo Starbucks, o punta tayo ng office, or punta tayo ng Jollibee, or punta tayo ng kung saan mag-meeting, mag-usap. Ngayon, meron tayong kausap from Camarines Sur, meron tayong Cagayan de Oro, meron Davao, meron Cebu, meron Malaysia. Nandito ako sa bahay. And I've been doing this for the past 15 months. Sometimes I talk to people in 19 countries doing this, which means, dati kasi, bakit nagsiksika ng tao sa Metro Manila? Noong unang panahon, okay, lahat gustong pumunta na Maynila dahil nandito daw ang opportunity, nandito ang trabaho, nandito ang entertainment, nandito ang trabaho, nandito ang magagandang eskwela. So, nagsiksikan dito sa Manila. Ano nangyari? Pumutok yung mga presyo. Imagine, mga presyo ng condo ngayon, 300,000 per square, 350,000 per square, 200, 194, 140. Dahil nagsiksikan dito sa Metro Manila. Why? Ayoko kasi ng traffic gusto ko malapit sa trabaho, blah, blah. But ngayon, pwede ka na maging productive kahit nasaan ka. Okay? Nandito ka sa beach, nandito ka sa bundok, basta may wifi, you can work. You can be very productive. I have been more productive for the past 15 months kesa nung nandun ako kesa nung lumalabas. No? Because of technology. So, ano epekto niyan? Yung mga properties nun, yung mga projects kagaya nyo, na dating yung mga buyers gusto nila Maynila pa rin, pwede nang bumili dyan sa inyo, dyan sa area nyo, and still be able to work. Okay? So, pwedeng yung taga Batangas, nagtatrabaho sa Davao, pwede na rin yun. Online. Okay. And that is how technology will affect the prices of real estate. Hindi lang yun. Dito din sa pagbili ng properties, through technology na rin. Okay. Now, kita nyo to. Developers are targeting young families and professionals. Ano yung sabi ko sa inyo kanina? Dati 35 to 39. Ngayon, 25 na target na nila yan. Because yung young starters. Ngayon pa, alam niyo ba? Dati, sinasabi natin sa mga bata, tapusin niyo muna yung pag-aaral niyo bago kayo mag-asawa. Ngayon, 30 years old na, 35 years old na. Wala pa rin asawa. Why? Iba na yung priority ng mga bata. Hindi, gusto ko muna mag-invest. Hindi, gusto ko muna magkabahay. Hindi, gusto ko maging successful. That's the mentality of the children now. No? Ngayon, ang hinahanap din ng mga tao ngayon, residential developments na pwede kang mag-work from home. So meron kang space, meron kang area. And then, use ng online platforms for more efficient transactions. I don't know with you, but most of the developers, the big developers, just like you also, sa ibang, yung iba, pwede ng virtual tours. Di ba? Meron na kayong, imbis na ihintayin mo pa, susunduin mo pa doon sa meeting place, magti-tripping kayo, dadalhin mo sa model unit, ang dami pang kyaw-kyaw. Wala na ho yun ngayon. Yung nandun sa OFW, yung mga OFWs, hindi na kailangan, sige, dalhin mo dyan si nanay, si tatay, or what, or
dalhin mo si uncle ko. Eh, si uncle nalalagyan naman yun eh. So, sabihin, uy, maganda. O, may mangungumisyon pa yan. No? Now, but this one, si buyer mismo makikita na yung property online. Pag nakita nila, makakapag-tripping na, makikita nila yung location, makikita nila yung model unit, and then yung dokumento, online. Signature, online. Payment, online. This is the reason why it has been easier dun sa mga OFWs to invest dito sa real estate. Makita yung opportunity and they can decide now. They don't even have to wait na, sige, pagbalik ko. Sige, kung gusto mo, pagbalik mo, 2 years from now, wala na yan. The price will be very high already. So now, the use of online platforms has facilitated this. Okay. Itong digital platforms ngayon, ang bilis na lang mamili, pwede na mamili ng model, pwede silang mamili ng price and terms, pwede na silang mag-apply dun sa bangko, pwede na sila mag-pre-qualify. Everything can be done online. Ano? Now, actually, last year and last week, I hosted two very important webinars. Last year is about kung ano ba yung mga pinaka-useful na digital tools na ginagamit natin. One of my friends, I think si the Villar Group is using his system, the NOVA system, para dun sa sales, accounts management, and even sa construction. No? And then yung sa e-signatures, digital signatures, I did a webinar last week from a French firm na para maging safe yung digital signature nyo. So again, we are going towards that direction. Question, bakit ba nagpupunta yung tao dito sa mga areas na to? Dun sa mga growth areas. Okay? Now, before, nagpupunta sila dito sa Manila, kagaya yung kinukwento ko, dahil nandito yung jobs and opportunities. Pumasok dito. Eh ngayon, jobs and opportunities are everywhere. So, kesa nagsisiksik sila dito alam ba dito sa Manila, ang price sa mga 1 bedroom is about 5-6 million. Ano ba yung mabibili mong 5-6 million dito sa Cavite or sa Batangas? You'll have a nice house already. Okay, ano pa? Infrastructure. Dati kasi ang hirap bumiyahe. Ngayon, ang bilis na. Lifestyle. Okay? Gusto nila ngayon yung meron open air, yung merong amenities. Okay? Technology. Nung wala pang technology, wala kang choice kung hindi maging malapit dito sa area and kung nasaan nang kailangan mo, nandyan. Ngayon, because of technology, right now, kahit nandito ako, pwede kong umorder ng kahit ano, kahit saang restaurant, for dinner, mamaya, or kung meron akong transaksyon, kung hindi pwedeng digital signature, papapick up ko dito yung dokumento, ipirmahan, balik dito, dispatch. Because of technology. And logistics. Okay. So again, very important na malaman nyo kung ano ba, saan ang direksyon ng utak ng tao. Saan nila gustong pumunta. Ano yung gusto nilang puntahan. Dahil importante na mauna ka doon. At mauna ka sa information doon. Gusto ng tao ngayon is self-contained communities. Why? Lalo ngayon may bubble, di ba? Bubble, isasara yung isang area. So, kaya mauusog tong self-contained communities, yung area na kung saan ka nagtatrabaho, saan nag-aaral anak mo, saan ang entertainment mo, it's within a 15-minute walk. Dito ako nakatira. Doon yung opisina ko, nandun yung simbahan, nandun yung mall, nandito yung eskwelahan. So everything is within a 15-minute walk. So that pag nagkaroon ng lockdown ulit,
You see, ang preparasyon na ginagawa ng tao ngayon is hindi para dito sa pandemic na to, kundi sa mga susunod pa. We are already preparing for this one. So this will be the direction. And si Villar is the pioneer of township projects of self-contained communities. Okay, so you are in the right track. Okay. Now, ito just to give you an idea kung bakit napupunta dyan yung mga tao sa, kung bakit napupunta yung mga tao dyan sa horizontal, no? Dyan sa labas. Okay. Historical capital values dito sa Metro Manila. Pag tinignan mo, tuloy-tuloy yung growth, no? Tuloy-tuloy yung growth. Steady. Nagkaroon ng bukol. Nagkaroon ng bukol noong 2017, nag-peak ng 2019, and bumaba ng 2020, bumagsak ng 2020. Ito napaka-artificial. Alam niyo na kung sino yung mga yan, di ba? Yes, no, nagbebenta kami ng units, ng 100 units, 50 units, 200 units, dun sa mga Chinese. Okay. Kaya very artificial, very irregular yan. Bumagsak nung 2020. Pero nagsisteady na ulit yung price ngayon. Okay. Tignan niyo yung mga presyo ng mga properties dito sa Metro Manila. 269,000 per square. 350,000 per square. Eh yung binibenta niyong bahay, 500,000. So mga 1 to 2 square meters, isang bahay na. And this is the reason why yung mga tao dito naghahanap na ng other alternatives na horizontal development dyan sa mga areas na binanggit ko kanina. So that will be the direction. Now, ito, i-skip muna natin ito. Ito para dun sa mga investors na nagfa-flip, no? This is long, but then I think yung market nyo are first-time buyers and first home owners, and gusto nila is yung bahay na matitirahan muna nila. Okay. This is good actually for condos. Tinatanong ko kasi kanina kay Miss Aiza, yung profile ng mga buyers nyo. So karamihan pa rin is end user. So we will skip this muna, no? Okay. Ito yung kinukwento ko sa inyo kanina. One of the most prominent na si Bernie Villegas, one of the most prominent na economists natin sa Pilipinas. Sabi ng The Economist magazine, ang Pilipinas ang number 6 sa mga mauna na lalabas doon sa financial struggle na to. Pinag-aralan 66 countries, and we will be about 6th doon sa lalabas agad dahil yung pillars natin, public debt, foreign debt, cost of borrowing, reserve cover, very stable tayo. The other countries, matagal pa bago maka-recover. And then, yung sa financial strength natin, number 6 tayo in the world, and we are number 1 in Asia. So financial strength natin. 10 best countries to invest pag natapos na tong COVID. Okay. Number 7 tayo. Number 7. Of course, yung 1 to 6, mukhang hindi naman dito bibili yung mga buyers natin, no? So, wala silang choice kung hindi sa Pilipinas. But we are recognized around the world as a number 7, no? Now,
During the lockdown, yung houses natin, tawag na natin homes. Dati, tinutulugan lang natin. Ngayon, this is everything. Na-build up ang mga relationships. And then yung assets natin, dati tawag mo lang dyan, asset. Ngayon, ito na yung shelter natin. Tawag natin sa real estate, parang investment mo lang. Hindi, ito yung refuge. Ito yung sanctuary natin. Protektado tayo pag nandito tayo sa loob ng bahay. Anong investment pa ang matatawag mo na gano'n? Wala na. Real estate. Now you know kung bakit most of our investors or karamihan ng OFWs natin na-realize na ganito ka-importante ang real estate. Trabaho natin as agent na ipaliwanag sa kanila to. Hindi lang gusto mong makabenta, hindi lang gusto mong makakomisyon. Kung pinag-aralan mo lahat ng mga binanggit ko kanina, yung buyers na mismo ang magsasabi sa iyo na tulungan mo naman akong makabili. Hindi yung nakikita nila na gusto mo lang makakomisyon. So this is very important. Again, this is the usual na points to consider. But I'm sure yung buyers nyo, hindi masyadong particular dito. Ang kailangan lang nila, nasa inyong bahay ko, magkanong kaya kong ihulog. Pero for you na nasa sellers, ito yung mga binabantayan nyo. GDP growth natin, inflation, magkano exchange rate, uy, maganda exchange rate natin yan. Pero para sa atin na nasa real estate, tumataas 51.65. It was 49.50 last week. No? Ibig sabihin, parang naka-discount na si buyer mo. Kung OFW yan na kumikita ng dollar, mas konti ng dollar ngayon ang kailangan nilang ipadala. So take advantage of that bago tayo makarecover. Vaccination natin, 31 million coming. Flattening the curve, of course, here's another challenge, which is the Delta variant. No? Credit ratings natin, steady. Opening na economy natin, tuloy-tuloy na yan. Rebound of tourism, yes, tumutuloy na ho. In fact, karamihan ng tourism ngayon, wala dito sa Metro Manila, but outside. The resorts outside Metro Manila, Laguna, Batangas, ang mamahal ho. But these are the resorts na mga villas ba, mga independent. Hindi yung mga sama-sama, mga common pool. No? And then the direction of the movement of population. Saan ho sila papunta? Saan sila nanggagaling? Pinakita ko na sa inyo 2 beses. Sino yung mga kayang bumili? Saan sila bumibili? Bantayan nyo na lang. Ngayon, ang kailangan natin is information. Sa real estate, ang kailangan mo is the what? Right location. Di ba? Dati location lang. Ngayon, kailangan mo is location and location, information, and timing. Okay. Sorry, nagluloko yung laptop na. But location, sinabi na kung ano yung location. Information, sinabi ko na sa inyo kung paano, kung bakit nag-grow yung area nyo, kung bakit nag-invest yung mga tao dun sa inyo. So that's information. And then, pinaka-importante, and this is what you should make your buyers realize, timing. Ma'am, sorry, kailan ho kayo bibili? Gusto nyo hintayin na natin makarecover at mas mataas sa presyo? Or ngayon? Definitely, ang choice lang nila, kung practical sila, will be today. Now, kayo din, mag-invest na kayo dito ngayon. Now, extended opportunities. Hindi lahat ng tao, swerte nyo, you're 100 kayo na nakarinig dito, you have access to this information. I don't know kung gaano karami sa FB Live, but then you have access to this information. As a seller, tell this to your buyers, to your clients. Spread the good news. As a buyer, you have this information, take advantage of it. Not everyone is here. Ito pa ang pinaka-importante. Para dun sa mga buyers
na nandito ngayon. Kaya ho kayo nandito. Ibig sabihin yan, may trabaho pa kayo. Maganda pa yung trabaho nyo at naghahanap nga kayo ng investment. Hindi ho lahat ng tao nasa ganyang posisyon. Okay. So, take advantage of that opportunity. Another thing is that parating na elections next year, babaha na naman ng pera. Kanya-kanyang bilihan na yan ng boto. I mean, just to be frank, no? Alam naman natin yan, no? Pagkampanya and then roll out ng vaccines by the fourth quarter of this year. So sabay yan, mag-roll out ng vaccines and then mag-roll out ng pera. Every time there's an election, there's money in circulation. Okay. So another reminder, yung fundamentals natin hindi nag-change. Yung diniscuss natin kanina. So, ang pinaka-message dito is growth is imminent. Whether you like it or not, sa ayaw at sa gusto nyo, we will grow. We are growing. People will be investing sa ayaw at sa gusto nyo. So, nasa inyo yun kung magpapaiwan kayo at papalakpak na lang kayo dun sa mga awardees nyo na naman next month or next year. Ano ba gusto mo? Ikaw pinapalakpakan or tagapalakpakan na lang? Iba, masaya na, naimbita, meron silang food, tagapalakpak, congratulations. But then, whether you like it or not, kaya may benta ka o wala, bibili ang tao. So if I were you, I will take advantage na kailangan makapture niyo sila. Progress is inevitable. All these infrastructure projects that we have, pagbukas ng economy, pagbukas ng tourism, we will all benefit from it. Okay, again, last reminder, you are here. Sabihin niyo doon sa mga buyers nyo, ma'am, tapos na ho yung yung drop. Tapos na yung drop. Nag-uumpisa na tayong umakit ulit. So wag niyo nang hintayin na tumodo pa, bumalik pa ulit yung price, no? Okay. Why am I so excited about this? Because I have faith in the Filipinos. Ang Pilipino kasi, again, sabi nga sa inyo, I've been here for 32 years and I've seen the worst crisis. But every time, we have survived, not because of the administration, not because of the government, but because of the Filipinos. Kayo, ang nagpapatakbo nitong bayan natin. Okay, so I have faith in the Filipino, and this is the reason why we will continue to grow. Okay, so ngayon, one last tip. If you want to remain positive, hindi pwedeng kayo lang yung positive and then yung mga tao sa paligid nyo puro negative. Hindi rin enough na positive thinking ka. You have to spread positivity. Kailangan ikaw yung, lahat ng tao ngayon nasa dilim eh. You should be the light. Ikaw yung nagdadala ng liwanag. Eh kung puro bad news yung pino-forward mo na text din, walang mangyayari sa'yo. Now, pag ikaw ang nakilala ng tao na tagadala ng magandang balita, you're always positive. Ikaw ang nagpe-present parati ng opportunity. Ngayon, pag na-realize nila real estate, ikaw na. Real estate, ikaw na. So, what you do, sulat nyo do, realestatenews.ph, subscribe, and then every day, pag may nakita kayo magandang news, forward. Magandang news, forward. Spread. Spread the good news and spread positivity. Okay. The worst virus that we have right now is the virus of fear. The only vaccine is positivity. Okay. Thank you very much po. And I hope
meron ho kayong natutunan. Ayan, once again, thank you very much, Sir Andy, for that very insightful learning. And of course, sir, we prepared some questions na po, especially for our participants, our viewers, no, na hindi po nakapagsimula ng ating seminar this afternoon. So we prepared lang po a series of questions to sum it Sige. up, no? Ayan. Sorry So- at sabi ko sa inyo, hindi ako tumitingin sa relo pag ganitong, not unless it's a public talk, but then pag ganito kasi, I want to share as much as I can with all of you. No? So, sorry, napahaba tayo. Okay lang, yes sir, no problem po kasi it's very worthwhile experience, sir, no? Spending our hours or minutes with a very insightful, no? Experience with you. Ayan, for our first topic, sir, we have the impact of the pandemic in investing. So I think almost all of us naman sir are aware, no, kung ano ba talaga ang naidala ng pandemic for the past 1 or almost 2 years now. But sir, can you sum it up? What are the major impacts of the pandemic, especially in investing in the Philippines? Okay. Short lang. Ano na-explain ko na kanina, pero short lang, ano naging impact ng pandemic sa real estate? Na-realize ng tao na kailangan nila ng real estate. Na-realize ng tao ang importansya ng meron sariling bahay. Na-realize ng tao na kung ano dapat ang priority nila. So in short, it just made it easier for us to sell real estate. Yes, tama. So, no, kasi sabi nga nila, sir, no place like home. Correct. Ayan, yan o, take it away. Ayan, so hi sir, ako naman po. This one is regarding OFWs and their remittances naman. Since this webinar naman po is for OFWs, sabi nga po natin na yung COVID-19 pandemic po, naging malaki yung effect niya sa OFW natin, especially sa remittances nila. Pero sir, sa presentation mo, nabasa ko na they were able to sustain high level of remittances. So ano po kayang sir, dahilan tsaka possible effect niyo sa atin dito sa real estate industry? Okay, the reason why we were able to sustain the high level of remittances is because yung mga skilled workers natin, yung mga professional workers natin, these are the needed skills in that area, in those areas. Like for example, the nurses, yung medical workers natin, sila yung naging pinaka more in demand, and tinaasan pa yung mga sweldo nila, yung mga plant and factory yung mga plant workers, plant operators. Alam mo ng mga planta, hindi mo na pwedeng i-shut down yun. Tuloy-tuloy ang planta, yung mga makina. Retail, of course, yun yung mga tinamaan. Yung elementary jobs, yung mga pinauwi, about 90% of those na pinauwi were in elementary jobs. Okay. So magkano yung nire-remit dun sa elementary jobs? Nakita naman natin kanina. Ang sweldo kasi ng mga nandun sa elementary jobs, hindi ganun kalaki. Okay. That's the reason why tuloy pa rin yung mga, and karamihan naman din, even if hindi nagkaroon ng pandemic, our buyers will be in those categories na sinasabi ko kanina, professionals, managers, plant operators, service. Di ba? Konti dun sa elementary jobs. Yan sir, tas i-add ko lang din po, it's really nice to know na despite of that, marami po na mga OFWs magiging interested at marami rin ang nag-i-invest sa real estate. So Sir Rafi, do you still have any questions? Oo, if you apply, kung may apply nyo lang, kagaya nga uulitin ko, no? Nakita nyo na ang daming buyers. Nakita nyo na rin na yung mga buyers nandyan sa area nyo. They are in 4A, 3, 6, 7, and Bicol. Diba? Lahat yan may projects ang Bria. So all you have to do is to focus on your project and then magpa-training kayo ulit dun sa kay Miss Aiza
on how to do online marketing to target itong mga market na to. Paano niyo sila ma-reach? Kung hindi, sasabihin niyo kasi, hindi ako makateki, hindi ako ma-computer eh. It's not an excuse. Dahil kung gano'n na isip niyo, wala talaga mangyayari sa inyo. Ayan, thank you so much, Sir Andy. Of course, to wrap it up lang, sir, for our viewers na nagdadalawang isip pa na mag-invest sa real estate, why do we still, amidst the pandemic, why do we still consider real estate kaya, sir, as still the best investment amongst other investment options? Iyan, tamang-tamang tanong mo, kagaya ng, dahil gustong-gusto ko inuulit-ulit to. Real estate lang kasi, imagine sa lahat ng investments, bukod sa sinasabi na natin na stable, karamihan ng mga ibang negosyo, bumagsak na, pero real estate has been very, very stable. Especially yung mga klase ng real estate na hawak nyo ngayon, these are end-user oriented. Ito is talagang need. After food, real estate. Sa pangangailangan ng tao, nakita nyo na yung consumption natin kanina. Sa pera nila, ang pinakamalaking pinagkakagastusan is pagkain. Pangalawa, real estate. So people will really buy real estate. Number three, real estate is the only investment na napoprotektahan tayo literally dun sa virus. Di ba? Anong investment mo? Magbigay ka sa akin ng ibang investment. Alahas. O sige, magtago ka sa loob ng alahas mo kung makapaprotektahan ka dun sa virus. Ha? Nandito tayo sa investment natin sa bahay. Kaya tayo protektado dito sa virus. Ayan, thank you so much, Sir Andy. I just would like to highlight, yung sinabi niyo po kanina, that real estate is highly influenced by population, which is very true, Kasi it's a fact, and it will always be a fact, that real estate is highly influenced by population for the main reason that land is a very limited resource and the population is continuously increasing, Tama po ba, Sir Andy? Correct. And nakita niyo na kung saan areas ang may population growth, di ba? Yes, Sir Andy. Yes, thank you so much for that presentation. Ayan. Kakamping yan, May mga questions ka pa ba kay Sir Andy? Ayan, so sir, bago na ako magtanong, ano ko lang yung mga viewers natin. So para sa mga gustong manalo ng ating mga 100 peso GCash credits, patuloy lang kayo sa pag-like and pag-share ng ating live, or sa mga may questions, pwede nyo rin pong i-raise para matanong natin kay Sir Andy. So going back naman, sir, sabi nyo nga po, dahil sa pandemic, we are continuously adapting. I would just like to know, sir, based on your observations, ano po ang mga key indicators natin para malaman natin na nag-cook up na tayo sa pandemic, especially the real estate industry? Okay. Yung mga dalawang bagay, ang pwede mag-cope up either, nag-cope up na ba si developer or nag-cope up na si buyer? So from the side of the developers, yung mga developers na naka-cope up, ibig sabihin, these were the developers na they have the right project, right location, right price, na kapag cope up sila through technology, nag-invest sila sa technology para makapag-gawa ng online transaction. Yun yung mga developers na talagang nakinabang ng husto last year, in the past 15 months. These are the developers na talagang kumita ng sobra-sobra at bumenta ng sobra-sobra. Number one. Number two, yung mga agents, yung mga sellers na nag-cope up din at ginamit ang technology, tinake advantage nila yung technology, while yung iba tatamad-tamad, wala akong hilig sa technology, wala akong hilig dyan sa online na yan. Since maraming ganun, yung mga wise, yung mga smart na
tinake advantage, nag-aral sila, tinake advantage yung trainings na binibigay ng ibang developers. Sila yung nakapag-cope up, nakinabang ng gusto. Ito yung mga taong bumibenta. I can see some of you here. I can see some of the agents here na kilala ko na ang lakas bumenta even during the pandemic. And non-stop. Hindi, yung iba kasi malaking benta na yung once a month, di ba? O kaya once every quarter. May mga tao dito na nandito sa loob ng audience, bumibenta every week ng mga projects na tig 10 million, 6 million. Okay, so why? Because nakapag-cope up ka dun sa technology. So right now, the coping up that you do is training, knowing where the market is, and knowing how to reach the market. Ayan, so thank you so much, Sir Andy. Add ko lang din po, para sa mga kakampi natin dyan na hindi pa masyadong nakakapag-cope up kasi personally ako nararanasan ko yan sa mga sellers natin dito. May mga traditional sellers talaga tayo. Medyo nahihirapan na mag-cope. Pero yun, sabi nga ni Sir Andy, kailangan nating patuloy na mag-cope up para hindi tayo maiwan at patuloy tayong bumenta. Kasi just like the real estate industry, dapat tayo mismo maging resilient din para makasabay sa Sir Rafi, ikaw naman. Yes, tama yan, no? Sir Andy, to emphasize lang our discussion for this afternoon, if ever the pandemic will remain prominent for the next 1 or 2 years, how did the digitalization efforts of the companies, particularly in real estate, made it easier to our kababayans to invest in real estate? Maraming companies nag-invest doon sa technology from marketing, doon pa lang sa pag-promote, doon pa lang sa pag-market, doon pa lang sa pag-campaign. Meron silang technology doon. Tapos in-adapt nila yung virtual tours, no? So one is to market, to reach out to this client. Ngayon, na-reach out mo na sila. Ano ipapakita mo? So kailangan, hindi naman pwedeng na-reach out mo tapos magsiset ka ng tripping. Di ba? So, kung na-reach out mo na sila, ma'am, gusto nyo hong makita yung property? Ito, i-click nyo lang to. Nandyan na ho yung virtual tour. Or, kung wala kayong virtual tour, pwede ka naman mag-live. Ma'am, sige, bukas. Mag-live video tayo and then pupunta ako doon sa site. And then pupunta ako sa site and then papakita ko sa inyo yung project. But then of course, bago bumili sa atin ang kliyente, hindi ka nga kilala, magkikita lang kayo online. Pag nakita ka ba sa picture niya sa video mo online, mukha ka bang kapani-paniwala? Palagay mo ba bibili sa yung kliyente mo sa itsura mo doon sa nagvi-video kayo? You have to look professional. You are representing the biggest developer in the country. So, kung itong tip pa, kung kayo may kikipagharap sa kliyente professionally, kahit na Zoom lang, mag-ayos kayo ng professionally. Because makikita ka ng kliyente. Bibili ba yan? Pagkakatiwala niya ba yung pera niya sa'yo? So magbihis ka, mag-ayos ka para you make a good impression na kapani-paniwala ka naman. Okay? So, nasa sa atin yun. Bakit ayaw bumili sa atin ibang tao? Siguro walang tiwala sa atin. Bakit? Una, pwedeng, kasi hindi mo kabisado yung project. Or mukhang gusto mo lang talaga benta. Or hindi ka mukhang pagkakatiwalaan. Or
hindi mo alam talagang ginagawa mo, lalo yung mga pa-sideline. You want to make money in real estate, kung gusto mo talagang kumita ng real estate, i-respeto mo ang real estate. I-mahalin mo yung real estate, mamahalin ka nun. I-sideline mo sa real estate, isa-sideline ka din nun. Okay. Yung mga kilala ko na nag-focus sa real estate 100%, I'm not kidding. In 6 months, milyonaryo. Million. You can do that. Kung ifo-focus mo talaga. Ayan, thank you very much, Sir Andy, no? Ayan, of course, talking about digitalization efforts, kami dito sa Bria, we are very aggressive, no? With our digitalization efforts, no? Tama ba? Camping yan, no? Yes, sir. Yes, sir. And ayan, once again, thank you very much to all our viewers. Sir Andy, maraming salamat po for lending your time with us, for sharing us your experience, no? Your immeasurable expertise, ika nga, no? Sir Andy, maraming salamat po ulit. You're welcome. Oh, by the way, Yes. kung nabitin kayo dito, no? Kung nabitin kayo dito, pag pumunta kayo doon sa realestatenews.ph, meron doon mga may ikling video, 3 minutes, 5 minutes, tungkol sa real estate. Marami kayong matututunan. Kunyari, ano ba yung PD 957? Ano ba yung mga karapatan ng buyer? Ano ba yung mga obligasyon ng buyer? Paano ba sila maghanap ng magandang property? Paano ba magbayad ng mga tax? Para saan ba yung binabayad nila na real estate tax? Yung mga ganun bagay ba? Para ka na rin nagdaig mo, alam mo, gawin mo yan araw-araw. Alam mo, mas marunong ka pa sa mga brokers. Sir, last question lang pala bago namin kayo tuluyang pakawalan. Sir, why is it the best time to invest now? Okay, good. Kagaya ng tinuro ko sa inyo kanina, pag tinanong kayo ng kliyente, bakit maganda mag-invest ngayon? Huwag niyo sasagutin. Ibalik niyo yung tanong. Sabihin niyo, Ma'am, Sir, pag ba mag-i-invest, kailan mas maganda? Pag mababa ang presyo o pag mataas na? Then tumahimik ka. Ano sasabihin niya sa'yo? Ano sasabihin niya sa'yo? Pag mababa. Exactly. So, meron akong training about selling without selling. Hindi ko kayo tuturuan magbenta. Ayaw niyo naman kasi na nabebentahan. Ayaw natin na nabebentahan, di ba? Pero, ang ituturo ko is paano mapapabili yung mga kliyente sa atin. They will buy. You don't have to sell. They will buy. Why? Because nakikita nila yung point mo. Nakikita nila yung napapaliwanagan mo sila and nare-realize nila yung totoo. Wala na yung mga pambobola na, Ma, maganda ko kasi ngayon kasi mura pa, bla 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 bla. Ang dami pang sasabihin. Simpleng tanong, simpleng sagot. Bakit maganda mag-invest ngayon? Ma'am, kailan ho ba maganda mag-invest? Pag mura o pag mahal na? Tapos tumahimik ka na. Siya nang sasagot ng tanong niya ngayon. Okay? Ayan, thank you very much, Sir Andy. We hope our viewers today learned a lot from our topic, how the pandemic made it easier for our OFWs to invest in real estate. Once again, maraming salamat po, Sir Andy, and we hope to have you again here in Bria Homes. Thank you, Sir Andy. Always welcome. Yes, thank you. Thank you so much, sir. Thank Bye-bye. you, Sir Andy. Thank you very much po. On Thank behalf you. of Bye-bye. Bria Homes, sir, maraming salamat po. Thanks, Aiza. Bye. Sir Rafi, no, bago tayo matapos dito sa ating program,
Balikan lang natin konti yung about sa digitalization. So since nag-cope na nga yung Bria, so ano naman natin, i-promote natin yung ating online reservation and online payment. Sir Rafi. Ayan, ano, medyo humina yung antong internet. Ayan, of course, no, here in Bria Homes, we made it easier, no, for our clients. We made it easier and accessible when it comes to paying your bills. No, you can now pay your monthly payment through our leading banks, e-wallets such as the GCash, and even Shopee Pay pa nga. O, di ba? Ganyan kabongga ngayon si Bria. Tama ka dyan, Sir Rafi. At syempre, hindi lang sa ating mga horizontal projects, even in condos. At dahil nga si Bria ay continuously growing, so we would like to share our blessing by giving away ang ating pangako, ang 10 100 peso GCash credits para sa ating mga lucky viewers. Ayan, Ready ka na ba, Sir Rafi? Ready na ba yung mga viewers natin dyan? Yes, ito yung mga nagpapa-hold, no, sa ating mga viewers na until now, tumututok pa rin sa ating Facebook Live. Ayan, we will be announcing our winners now, no? Ayan, sino ba mga swerteng mananalo? Comment down below. Ayan, Sir Rafi. Mukhang ready na. Mukhang ready na i-announce ang ating mga winners. Ayan. Congratulations, no? Bilisan natin to para mas bongga ang ating mga pa-premium for this afternoon. Ayan, congratulations to reminder pala to all. Turn right. Hello, ma'am. Yes po. Turn right. Hello, daw, ma'am. Sir Rafi. Hello, ma'am. Ayan. Let's, again, to all our winners, no, kindly send your information, your GCash number, no, and your complete name sa ating Bria official page. Ayan. Ayan, our first winner. Congratulations to Mr. JRER. Congratulations, Mr. JRER. Next naman, we have Miss Joselle Ramos. Miss Joselle Ramos. Congratulations, Miss Joselle. Ayan. Next, we have Mr. June Fonte. Congratulations. Nanalo kayo ng 100 pesos GCash credit. Ayan, nabawi na nila yung pang-data nila, Sir Rafi. Siguradong walang talo. So next naman, we also have Mr. Armand Morales. Armand Morales. Ayan, congratulations. Next, we have Miss Nida Basto. Congratulations, Miss Nida Basto. Again, sa lahat ng ating mga winners, kindly message us at Bria Official. No, send your complete name and your GCash number. Next naman, we also have Mr. Neil David Villaverde. Neil David Villaverde. Ayan, PM niya po yung number niyo sa Bria Official para maklaim niyo na ang prize. Next, we have Miss Feby Ann Denuyo. Congratulations, Miss Feby. And we also have Miss Coning Rodriguez. Coning Rodriguez. Ayan, ating second to the last na lucky winner for this afternoon, we have Miss Mary Joy Aquino. Congratulations. And syempre, last but not the least, swerte ka at nanalo ka ng 100 GCash credits, Eduardo Depano. Mr. Eduardo Depano. Ayan, congratulations everyone. Ayan, don't forget, so, no? Sa mga nanalo po natin, huwag niyo pong kakalimutang i-message ang GCash number nyo sa Bria Homes official Facebook page para maklaim nyo ang premium. Tama. Kasi you only have 10 seconds left, no? Para i-message kami. Charot. Mabuboy po, mabuboy. Oo. Charot lang. Ayan, Sir Yeno. Go. Ayan, so thank you everyone. Thank you for today. Sana ay marami kayong natutunan. Sa mga gustong mag-invest, feel free to message us and we will assist you 24/7. So once again, I am your kakamping Yen. And I am your kakamping Rafi from Bria Homes Digos. And we hope to see you again soon. Bye! Maraming salamat mga kakampi. Bye mga kakampi.